Hello guys, this is Eric Gila Tabugo City. Tapos, Manara Philippines, welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Gila. Pilay datan ma'am? 4 years old. So maghilat ko karon guys. 4 years old. Iubo. Init man lagi na. Kalitura ba kagikan unang mo sinalay? Init yun. Pintura, ito yung sapay ko na lang. Good day, ulit ka kutas dong. Sa kutasan. Ano siya? Pero di wala nang kanibulay sir. Nagbilay siya yun. Kumuto ka. Kung alam man siya kung hindi siya magpaaso, may mga gusto. Boss, Ay, salamat. lamat. Sige, tagalayan ko. Ang asmatic din eh. Ilayo ganun sa sumason, manggarilyo, abong. Iwas-iwas ko sa mga sinatugok. Kulog ta. Kaya naman makulog. O, ana lang ka. Ana lang Likod daw. Kulog na lang, lisod. Di mo ko kali. Ay, ana na lang, kulog na lang. Hindi, ana lang ko. Pareha ka Sige, pangalan ka niya. Nathaniel. Gani ka ayo. Wala ka naman ka. Ano mo ako? Nihilag mo kita sa ko ba? Ano siya? Nihilag ko. Wala man ako kipansin. Nilagaw ko. Nihilag ko siya. Ano? Wala mo na sakit. Anak gamay daw. Anak gamay daw. Hindi lang andar ko kilbi ka para ko kuan. Pergi ko lisod. Ako ni tan ko na. Anak gunitan raman. Ano mo pula at Ano? Sakit. Ano na sakit? Di ba saan na nagapon? Wala. Wala mo na sakit. Oh.
Ito lang. Ito lang para matanggal ang mga problema. Hindi ko ba ginawa ng problema. Napakita ka na po. Ito lang, katarang tanggal mga problema. Problema. Ang dami na ginawa. Sige. Nabi ko na ito ng tao. Ito rin maghabol ni matulog niya. Sa pagpakigan na niya sa aircon siya kay ako sigal sa yun kay one daw. Nilabigyan na. Hindi tayo kung Kami sa iyang papa, pagpakigan na niya siya nagtubo. Sige, suka. Para matanggal ng mga problema. There, there, kanina na. Lawas mong problema. Lawas mong problema na, way tambal na eh. Problema ng gawin ng talaga. Kapalilot. Hindi naman nilang ito. Gulang dito manghilot sa mga kanang gulang na dito sa kaayo kung mga sikintaho naman ito kapo. Kaya yan, wala na ang dito ang sa buko-buko niya. Wala na kung ibalik ko, kina-admit kung hinuon niya ako po. Hindi mo sila nga. Siya daw panghilot ito kaya hinuon na diba? Kaya hindi mo sila admit. Nasampay mo rin. Kani lagi si mama magsigig pangutag din sa diyo mo hilo kay Kita na daw guys. siya ay ako na tuloy. Pero pa jud niya ingon kay sa Loyola daw At pa sa Miguel. Loyola at pa sa Miguel. dito nga Loyola sa Sa Miguel sa yun. may kap padulong. Ah, sa likod. Manila, Loyola. Dito na yung una sa una. Ano mo dito? Wala po kaya anak mo kung wala man siguro ko ano mo kay sapat naman ang Loyola. Ito, wa ko kabalo nga tuyo kaya nila daan ganina. Hindi pa nila daan. Nagburo siya ng kaligtura sa balay ba? Yung mga anak ko, mga dalaga, mga kuan naman ko. Tulog ang Magila ka na ron ba? Ako na nag-hindi. Hindi niya, kaya mag-tubig. Hindi lang. Kaya ako kay, pag natin natin si Mala, magsige na, magbalik-balik niya. Ay, saan ipa ka na nag-itlog man ako? Ang cholesterol, balitas yun. Tanggal mo nito.
Hayang ka, hayang, hayang. Hayang na daw. Hayang, hayang. Hayang na kay para. Anak, ang anak, anak. Madali ba? Wala, Ayun ma. naman na. Mama, matindog lang po. Ini kahuman. Tindog na tayo ng kahuman. Mama, Oh. Lagi ini kahuman ang gulo ko tatay mo. matindog lang. Ay, kani. Lock lang. Lock lang. Ano, may sakit oh. Matindog lang po. Pero matindog kani ko para mo lang sa. Matindog lang ali ko. Basta tayo na na. Oh, Hapit lang. Kapit na. Magpasok ko sa'yo ni mo. Hapit naman ang muman. Bakit maglumigas ano? Oh, di paglumigas. Adulto yung kumuta mo. Adulto yung matumuta. Tulog ka. Matanaw. Malis po. Ay, pang, sa kuan na po na, pang. Sa home credit na po na. Samok ay na. Ano din, manawag ang credit. Okay, basta gani ka ng imo kay account magamit. Ilahang sige tawag-tawag. Malis lang. Sigahan ka nilang tawag kay pautangin kay dapat na sila ihatag na ka ng ano siya tawag anang budget nga pwede na nimo malon ba. Kanya maski grocery sa Gmall pwede ka nimo gamiton. Okay. Kaya mo na kay wala mo ko nikuha atong ilang gisulat dito sa babae sa Gmall na nag-fill up sila daan. Mantin. Kaya kung mag-open na daw kong account daw, balik ko ito sa ilaha kay para makuantong sa card niya. Pero na 3% bayad sa imong grocery.
Niya kaya wala mo na ako iadto. Sige, follow up mga pwede na daw makuha. Nablok na ko ng utang kay 3%. Hindi ka mabayad isa ka bulan mo. Tubo naman ko daw. Amot ay lang yung credit. Yun sa unsay nakuha ninyo naman. Katong ni Agi, nakuha ang ko credit mo? cellphone. Cellphone sa kong anak. Lugay na tayo po pang 20 pa. Man, wala naman usap. Wala na. Every month yapon. Ha? Every month. Oo. Asa mo nagabayad? 7-Eleven. Pwede di ay level. Oo. Ang Tagaan Palawan? na kanila katong, pwede na po sa Palawan, tagaan kanila o katong account number nga, mura na po kag kung sa Palawan, mura na kag naghulog niya kong kwarta. Para gapon. Sa 7-Eleven, kay katulong niya po yung pisliton niya po mo account number nila niya, isend mo kwarta. Wala. Kita mo na lang, mga impas rampon. Pag lagi, pero pagkakang nanihit ka yung pang-income, silbi mo yung tao. Mura po sa TV, motor, mano. Oo, Wala to ni mo gas, mag-isod. maglisod po siya, ito ikas. Utang mo na lang, 3 years. Tingnan lang mo na naon nga. Wala. Balik dua ka motor ng benta to, bro. Wala, matay ka kas. Utang lang butag motor. Di na ito mabalaan ba, kabasig karong bulan na, makulang atong kwarta. Ang imo ay nung Extend. kuan, pinanti pag yun. Ipaitan. Hindi pa namin yung nag-apras ka rin. Tamo nga po. Ayan siya. Ano mag-apras ko man ang Iduan, nagkalibot sa ako akaroon niya. Tingnan ko nila. Kalito mo lang kung balik na. Wala naman ta kung hapon, sa isang adlaw. Abi na kanang sa init lang sa panahon ba kay kuan magug kayo dito sa amuha kanang bantang kay init ba hangtod na mag-alas 12 init ayo sulod jud ang init. Hubakon na po itong ate ani, itong 13 anyos na po, hubakon po sila ni doon, hubakon. Lami kayo no, minuto no. bangon. Bangon, bangon. Lingkod lang sa hang. Dito ato bang. Dito, dito. Saan? Agoy, kanang sigida. Kape ko. Nice.
Ang cellphone, mamang. Ta. Sila may edad daw. 7. 7 na ka. Eskwela. Limon siya. Limon siya. Ano yung teacher? Ito tabo. Tama tanaw. Ay, sa mga. Yan, Roy! Kadong, mamay na kadong. Bisas ni Maayon na yan, balot na. It just second punch na ito. Hindi na pwede basahan ha. Kaya karoon ang umat sa maligo ha. Kung nang sa kumain mo kadali, mama, kaya gutom naman. Thank you for watching guys. Love you.